Magandang oras muli mga kababayan. Welcome sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng champurado at sasaluhan po natin ito ng tuyo. Perfect po ito ngayong panahon po ng tag-ulan. Sana po ipanuorin po ninyo ang aking video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman ang kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Narito ngayon ang ating mga sangkap para sa pagluluto ng champurado. Kailangan natin ng malagkit, tableya. Ito, pwede rin po kayong gumamit ng Milo, ano dyan, basta chocolate. Okay, yung powder. Pero sa akin, mas gusto ko itong tableya. Tableya de cacao. Ayan, galing pang Batangas. Kailangan po natin ng asukal. Pero sa akin, mas gusto ko po yung asukal na pula o brown sugar. At ang ating side dish sa ating champurado ay tuyo. Okay, mamaya gagamit din po tayo ng mantika at tubig para sa ating pagluluto. Ngayon, magluto na po tayo ng champurado. Yan, okay, sa ating vlog, ituturo ko kung paano magprito ng tuyo. Mantika. Kailangan mainit ang kawali. Ang apoy naka low to medium heat para hindi masunog ang tuyo. Yan. Gagamitin natin ito bilang pang-ulam sa ating champurado. Inulang po natin ang pagpiprito ng tuyo sapagkat ang gusto ko po kapag ihahain po natin ang champurado ay mainit-init pa. Pero pwede rin pong unahin ninyo ang pagluluto ng champurado bago po ang pagluluto ng tuyo. Mas masarap po kasi yung ating champurado kapag ihahain po natin ng mainit. Ayan, ito po yung ating tuyo. Mga nasa 4 lamang pong piraso. Pero depende po sa inyong pangangailangan. Ahunin na po natin ang tuyo at itatabi lamang po natin ito. Yan, okay na. At isunod na po natin ang pagluluto ng champurado. Sa isang kaldero, lagyan po natin ito ng 4 na tasang tubig. 4 lamang po ang ating kailangan. Ilagay po natin ang 1 tasang malagkit. Hinugasan muna po natin ang malagkit bago po natin ilagay sa loob po ng kaldero. Yan, sairin lamang po natin ito sapagkat sayang naman. Okay, sa pagluluto po nito, ang ating apoy ay nasa low to medium heat upang hindi po masunog. Ito pong champurado, sinasabi ko po sa inyo, perfect po ito ngayong panahon po ng tag-ulan. Pwede po itong pang-almusal, pang-merienda, pananghalian, panghapunan, o kahit anumang oras. Lalong-lalo na po ngayong malamig ang panahon. Okay? Kumakain ka ng champurado tapos minamasdan mo ang paligid habang bubuhos ang malakas na ulan. Ngayon, balik po tayo sa kusina. Yan, kumulo na po ang ating niluluto. Hahaluin lamang po natin ito para hindi po masunog. At balanse po ang pagkakaluto po ng ating malagkit. Okay? So, hininaan na po natin ang apoy ng ating kalan. Nasa low heat na po tayo, mga kababayan. Ayan. Isunod po natin na ihulog ang 5 pirasong tableya. Yan. Pwede rin po kayong gumamit po, gaya po ng sinasabi ko po kanina, yung pong powder na chocolate. Yan. Pero kakaiba po itong tableya, talagang malalasahan nyo po talaga yung pong purong tsokolate o kaya fresh chocolate. Yung pong talagang gawa sa purong kakao. Naalala ko tuloy nung kami po'y namamalagi doon po sa may Lipa City, Batangas. Yan, ito po yung lagi po naming binibili at diadala dito sa La Union. Okay, ngayon, tatakloban lamang po natin hanggang sa matunaw po ang tableya. Yan, natunaw na po ang ating tableya. Haluin lamang po natin ito para matiyak po natin na tunaw na po ang lahat ng tableya na ating inilagay sa kaldero.
Okay, so napakaganda po ng kulay, oh. Isunod po natin ang pagbubudbud po ng asukal. Yan, gagamit po tayo ng 3/4 cup ng asukal. Pero depende po sa inyong panlasa. Pwede rin po kayong gumamit po rito ng puting asukal. Pero sa akin, mas gusto ko po yung asukal na pula o brown sugar. Okay, nasa low heat na po tayo, ha? Para hindi po masunog. Ngayon, haluin po natin ito para matunaw ang inilagay po nating asukal. Halos paluto na rin itong ating masarap na champurado. Yan, pwede nyo rin itong lagyan ng gatas. Pwede rin namang hindi. Yan. Inuna kong niluto yung tuyo para kapag isi-serve natin itong ating champurado ay mainit-init. Pero depende po sa inyo kung unahin nyo pong magluto ng champurado o kaya'y yung tuyo. So, halos nalalapit na po tayo sa katotohanan, mga kababayan. Tatakloban lamang po natin ito at iininin. Okay, so yan, halos luto na po ang ating champurado. Yan, katamtaman lamang po ang lapot nito. Okay, pero pag kulang po yung asukal, gaya po ng sinasabi ko po sa inyo, pwede nyo po yung dakdagan. Yan, malapot-lapot na po. Okay, oh, napakaganda. Amoy pa lang, yung aroma po ng ating champurado, napakabango dahil po sa tableya. Yun! Okay na po ang ating champurado. Approve! Oh, heto na po. Lalantakan na nga. Ito pong ating mainit na champurado. Nilagyan na po natin ng gatas. At syempre, meron pong tuyo. Okay? Ayan. Umiikot-ikot pa, oh. Yung amoy po ng ating tableya, nako, napakabango po ng aroma po nito. Nakakatakam. Okay, simulan na po nating lantakan. Inaapo, nagimasan. Okay, lalantakan na po natin itong ating nilutong champurado na may ulam na tuyo at nilagyan din natin ng gatas. Okay, titikman po natin. Ito, sulong champurado, wala mo ng gatas. Sarap. Kakaiba talaga yung tableya kaysa sa mga powder na yung chocolate powder. Mas masarap po talaga yung tableya sa champurado po natin. Talagang malalasahan mo yung pong pure na chocolate. Okay? O kaya yung pong kakao. Ngayon, may gatas. Yan. Gawin natin ng bahagya. Ito. Wow! Masarap, malinamnam. At syempre, ito po talaga yung kanyang kaulam. Tuyo. Yan. Kinakamay, kinukutsara. Okay. Lagyan natin ito. Okay. Cheers! Mas masarap na naman. Lasa mo yung lasa ng tsokolate, gatas, at yung tamis, at syempre yung pong lasa ng isda na maalat-alat. Okay? Napakasarap po. At tamang-tama po ito ngayong panahon po ng tag-ulan. Okay? Bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain sa ating masarap na champurado, nanyayahan ko po kayong mag-subscribe at patuloy po na suportahan ang ating YouTube channel na Dulang Ilocano Channel. Your kakwentuhan and food venture channel. Ang yaman na kapo. Maantayon. Okay. So, dating tuyo na imas. Yay. Boss. Okay na. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.